ko po kayo na sumali po sa aking parapol sa February 20. Pasyalan po ninyo yung aking Facebook page na Bicolano Waraynon para po sa gagawin kong parapol. 5 po yung mananalo ng 2,000 piso. Sana po sali po kayo, mag-subscribe po kayo. Wala naman pong bayad. Malay nyo po mabunot po kayo. So guys, andito kami ngayon sa Chiquis Garden, Silang Cavite uli. 5 naman eh. Anong pangalan niya tinanghalaman po niya? Kutsarita po. Kutsarita. Magkano po ang price niya dito? 3 for 100 po to. Ito dito, yung kanilang gumamela na variegated sa garden na to. 60 pesos. Itong mga mayanan nila guys, 30 pesos yan. Yung mga yan na magaganda ang mga kulay. Kasama na yung marigold. 30 pesos lang. Ano ko? Asaan ba yung 30 lang? Teka, ililista ko. Yun ang 30. Ayan yung kinuha ni Mother, 30 pesos. Marigold. Yung kulay po. Ito po yung salvia nila. Dito, 30 pesos po. Ito guys, yung mga mayanan nila, di ba? Ang gaganda ng kulay. Mga variety, marami sila dito. 30 pesos lang. Iday, gusto ko yung magaganda ang bulaklak niya, ha? O, kailangan yung kasing ganda ni Madir. Kasi assorted siya, ma'am. Gusto mo assorted? Oh, sige, basta yung mayayabong na, ha? Yung mayayabong. Pag-pinsin lang po sa mga. Diyos ko po. Wala nang inita. Magkano yan natin dyan? Magkano? 3 for 100 3 for 100. Ate, yung ganito nyo, anong pangalan ba nito? Nakakalimutan ko. Peya. Ito ang Copeya. Dito po magkano sa inyo? 3 for 100 po. Okay. Ang gaganda no. Ang lalago na Madir. Ito yung kanilang mga halaman dito. Malalago na. Ate, magkano sa inyo yung palmera? 150 po. O dito, 150 kalaate. Kung maganda yung ano mo, ano? Yan, ma'am. Galing Batangas. Ate, yung mga hanging plants nyo rito, magkano? 60 po. Dito, 60. Ito pa, yung bigoy, ito po ma'am, 100 po sa bigoy. Yung bigonya. Ito guys, yung bigonya nila, 100 dito. Ganda po yan. Malago na nga. Oh. Ito po iba, may mga... Ito yung mga ganito nyo, 60. Yan po, 60. Ito, 60 po spider. Spider. Golden cotton. Yung mga riri nyo rito, ma, magkano? Yung ganyang kalalaki. Ang ganda, Yan oh. po, 700. Wow na talaga, no? Yung Miriam, Black velvet po, 1,000. yung ganyan po. Lapitan niyo. May, ito yung mga velvet nila dito, guys. Magaganda na't malalago na, 700. Hindi po, black velvet po ma'am, 1K po siya. Pag ganito, pag ito sa Adansoni nyo, Po, 500. okay na rin. Ang Mariam po nyo, 200 po ma'am. Mayroon din pong 350. Nasa plastic. itong wala pa ako eh. Magkano yung ganito nyo, ate? Yan, 500 din po yan. Persian shield. Ay, Persian shield. Green shield. Green Shield, 500. Ay, yung ganitong triangularis nyo, ate, magkano? 70 po. 70. Ate, yung mga ganito nyo, Yan po ba, 150. Bonsai na dwarf na ano po, tunggonin. okay. Sanggonium, bonsai, magkano po? 150. 150. Itong ganitong ruby nyo, ate, magkano dito? 5. Ha? 3.5. 3.5? Wow, Ano po yan, tinegi. tineki. Yung ate, ano tong halaman na ganito? Fern po yan, fern. Magkano yung ganito nyo? 200? Ate, yung kalanchoy nyo rito magkano? Yes, ma'am. Yung kalanchoy nyo magkano?
70 po. 70. Walang kinuha si Mother na kalanchoy Pag dito. sa inyo 50, okay. 50. Ah, yung kamatis nyo, yung ganito kalalaki. Tatlo isang daan po yan. Aba, try ko yan na. po namin tatlo isang daan. Del daw yan eh. Pagkatapos iyon, ano yon? Paragon, tea. Paragon. Paragon? Yan, ma'am. Yun yung Ito? tulog sa gabi. Itong Paragon? Paragon. Ah, Tarragon. Minom kayo ng... Ito yung isang uri ng herbs. Opo. Ate, ito ano to? Alin ma'am? Ayan po ano, celery. Celery. Opo. Magkano ate yung ganyang deal? 3 for 100. 3 for 100. Itong mga to, 3 for 100. Itong mga to. 10 po. Ano ang ginagawa Ito ate, itong... Ginagawa niyan? Oo. Ito mga ano sa pagkain to. Ano? Tinulang manok, sa isda, Sinasahog. paalis ng lansa sa mga i-steam. Yun po. May deal ako, hindi ko namumukhaan. Kasi parang 2, 4. masyado kasing malaki yun eh. Yun yung malalaki gusto ko. Ate, paano paggamit nito sa ano, sa pagluluto, itong deal na to? Nilalahok po yan sa sa ibubudbud nyo lang po, Pero spread pwede siyang nyo. ano, Pagluto halimbawa, na pwede yung- siyang Yung isda, Opo. kahit manok pwede. Pwede po, tinola. Tinola. Ibubudbud mo lang siya yung ganito lang. Opo. Ah, okay. I-ano nyo. Bago yung tarragon po, yan ay tea. Okay. Ah, Mga ito. 3 dahon lang po. Lagay nyo sa kayong espada. Pag hindi, ate, di ba ito pampatalino to? Goto cola. Cola po ay ano yan, sa may mga sakit sa baga, inuubo. Pampatalino raw. Oh, makainom kaya niya. Pag mahina, Ali. sabi pag mahina daw ang memorya, Talaga? oo. Kumain lang daw ng ano, ng dahon yan. Minsan pa naman mahina na yung memorya ko sa dami ng iniisip. Opo. Ate, yung celery, paano gamitin? Sa ano man yan? Pagluto Opo. Sa mga pansit. sa pansit. Palibasa hindi ako nagluluto. Ano ang gamit yan? Sa ano yan, tea ma'am, tea. Tito ma, para sa ano, hindi makatulog. Hindi makatulog. Ano yung sa tiyan, maganda sa tiyan. Oo. Maganda po sa tiyan yan. Ano, bago matulog sa umaga, pwede Bago rin. matulog ma'am. Ah, okay. Ate, magkano to, te? Yan po 3 for 100. 3 for 100. Ah, lahat ng herbs nyo, 3 for 100, guys. Ayan. Deal. Yung kamatis, mother, gusto mo ng kamatis magbenta? Hindi, magtatanim na lang ako. Ibenta nyo na yan. Yan ang gusto ko. Mga po sa Kailangan si mother magaling tumawad kasi yung kanyang customer mas magaling din tumawad. sige, hanggang 40 bibigay ko sa iyo. May konti lang kami. Hayaan mo na. Hindi na ako tatawad. Ah guys, dito yung kalanchoy nila ate. Pwede raw 40. 50 talaga bintahan nila. Itong, ano bang halaman to ate? Maki ba to? Tama ba? Opo, Maki. Yung ganyan dito, magkano? Yan po. 200 po. 200, yung ganyang kalalaki. Ate, magkano sa inyo to? Yan po 200. Ano pong halaman to? Peperonia Peperonia rosso. Ito peperonia rin to, no? Opo. 200 din. Opo. Yung ganito nyo, magkano? Yan po 380. Araray, 380. Ito po, Yan po 150. 150. Ito, 150 rin po. 150. Heart lip. Itong heart lip. Heart lip. Ayun ang mga lure nila dito. Ito po, ano? Yung velvet. Black velvet. Yung ganito po, Yan po 150. Dumpling. Dunkin. Dumpling. Damkin. Pwede pa ba isang daan? Kukunin ko. Yes! Damkin. Lagay ko dito. Oo, isang isama mo sa kwenta. Magagalit yan. ay, salamat ate sa pag-entertain nyo. Ayan po si ate. Yung may-ari ng garden. Salamat ate. Ito sila ate, nagtatawanan sila. Ang saya pala dito mama, no? Kasi ang dami namin. Paganda muna ako. Nag-plan shopping na naman kami guys sa Paganda pa sila. iba na naman. Iba garden. Iba silang Cavite. Ate, sama mo na yan doon. Baka magalit si mother sa akin. Sinobra na po namin marigold nyo. Ay, salamat po. May sobra.
Ate, yung sa inyo yung ganito magkano? 3 for 100. Ah, 3 for 100. Ayun ma'am, hanggang 30. Yan, senior. Bulaklakin yan ma'am. Yung mga kalamansi niya rito, 150. Yung tarasa niya, ate, magkano tarasa? 50. 50. Sino yung ano ha? Yung mga San Francisco niya rito, ate. Lang po. Okay. May bulaklak na. Ay, si Mother, ang saya talaga ni Mother mamili. Ay, alam mo, ganyan ako na sa pagbibilda ko. Masaya ako lagi. Ano ma'am, sunrise. Bulaklak niyang pula, puti. Ano yung bulaklak ba yan? Opo. Sunrise. Yan ma'am, 400 no? Okay. Opo. Wala mo 10 piso dyan. Mas bumaba kayo kanina, 15 hanap ay. Ganyan talaga rin sa tawaran eh. Yung may bumibili sa akin, 25 na nga, 20 na lang. 25 na nga lang yung halaman, 20 na lang. Ay ate, anong halaman to? Ito, to. Dahlia po. Ah, yun ang dahlia. Binibili ko nga kayo ng 40, ayaw naman ni ma'am eh. Kasi kuha namin dyan, 30, 5. Mahal talaga ang dahlia ate, alam ko yan. Sino, Kasi nakakaintindi pag, hindi, pag nangunguleksyon kasi ng halaman, sa kanya kasi mura na ang 40, pero kay Mother, pag negosyo, mahal. Ganun yan. Eh, alam ni ma'am ang tawag dyan, no? Sinya. Senya, oo. Hanggang 40 nga po. Ma'am, yan lang. 10 pesos lang amin. Wala nang bawas yun. Bawasan ng dahon. Sige, 30 na lang siguro. Ito, magkano to ang ganito? Ito, magkano yung ganito sa inyo? 3 for 100. 3 for 100 din. Ate, anong halaman to? Binigay mo. Bloody lip. Bloody lip. Ate, pwede bang lagyan nyo ng mga pangalan? Lalagyan ko. Dito lagyan nyo. Kasi pagdating doon, hindi na namin. Sunrise po, pati ba sunrise? Opo, sunrise. Lahat to? Nalilito na kami sa dami ng halaman. Muli guys, ito yung mga binili ni Mama. Marigold. Ang gaganda. Ayan, ang gaganda. Marami. Ma'am, 40, 10 piso lang dagdag nyo. 50 raw yung santan. Ate, paano ba alagaan ng ang Puto po yan eh. ito? Hindi, paano to? Everyday. Ay, hindi siya yung minsanan lang katulad ng mga indoor plants. Tapos sa init ng araw talaga siya yung dahlia na to. Kung Ah, nakikita okay. nyo kasi sa labas, talagang matatakaw sa tubig yun. Ah. Ate, ito magkano sa inyo? 3 for din. Ano bang alaman to, te? Kutsarita pa rin. Ah, ang dami no, kutsarita. Iba pala yung mga klase ng kutsarita. Ayan guys, yung mga nakabalot na yan. Yan lahat ng kabuuan na binili ni Mother dito sa garden. Kay Ate Chiki's Garden. Kasama ko rito eh. Ito, yellow. Nasaan po ate yung isa? Ito? Ito, ano to? Orange? Orange. Orange yan. Ako na lang magpapalaki. Dahlia. Okay. Dalawa lang. Dalawa lang. At least magkaiba sila ng kulay. Ate, basta ito hindi rin mahirap alagaan. Sa initan, tapos araw-araw din ang dilig. Okay. Patingin nga po. Naku, anak ng putakting. Baka mamaya niyan, local lang yun. Yung dito niya, Yan, ganyan. ano ko ba? Tsaka matigas po ang ito, yan. Matigas ang ano nila. Ang local po kasi Malambot. gumamit. Ha? Malambot ba yung local nun? Malambot ang local nito? Tsaka hindi ganito ka-green. Ah, ang ano niya. Siya lang yung ano niya. Anong tawag kung halimbawang local lang siya? Na Amazonica? Ito, Amazonic. Ah, mayroon pa raw. Ay, alocari. Alocasia. Alocasia lang din yun? Opo. Tignan ko nga mamaya. Ah. Nagtawad-tawad pa ako doon. Baka mamaya niyan eh. Ganun pala yan. May peke rin pala nito. May local kumbaga. Silver MOA. 40 pesos sa kanila guys. Ito yung kanilang mga alocasia. Ate, yung allocation ninyong ganito magkano? Yung ganito nyo? Ate, magkano yung bigonya yung ganito? Aray ko.
Oh, begonia. Basta ganito yung ganilang local na begonia. 100. Ate, anong plants to? Hypo po. Hypo? Hypo. Magkano yung ganito nyo? 50. Yan po, di ba po yan binibenta? Bagong tanim. Ito yung kanilang plants na iris. Makikita ninyo, ang ganda ng kanyang mga bulaklak. Yan guys. 100 lang yan dito. Yung kanilang variegated gumamela ay 100 daw po. Ito ang begonia. Kanilang begonia 50 lang guys. Yan. Ang ganda, nalago. Ito yung kanilang triangulares. Mycans. Ate, ito ba hindi mahirap alagaan? Parang ano rin to? Para din siyang potus? O potus talaga to? Kalay po ng po. Kalaya ng potus. Ayaw kunin ni mother kung kukuha. Pang koleksyon ko, Mycans. Mahal kaya to sa iba? 50 lang dito, bibigay sa akin ni ate. 60 yung kanyang hanging plants. Diba guys? Kunin ko na. Mahal to sa ibang garden eh. Nung nakaraang tanong ko sa ibang garden, 200 to eh. Cosmos, bigay na sa amin nila ate, 300. 60 yan, bigay na ate sa atin 50. Volcanic, pumuputok-putok ang bulaklak. Talaga? Hindi naman umaapoy, be. Pag dinidiligan, Totoo po. nausok ang bulaklak ba? Ang galing pala. Eto guys, no, yung kanilang dahlia, malaki siya. Kanina yung nakuha ko, na dahlia dwarf yun. Ito naman, wala nga lang siyang bulaklak. 150 sa kanila. Ang dahlia na to. Ito naman yung turtle vine. Ang lalago, di ba? 60 pesos lang to, pero ang bigay sa amin ni ate 50. Ayan, guys. Yung ganitong pakpaklawi nila, kalaki, napaka sobrang laki. 2,000. Ayan. Kung makikita ninyo, mayroon na siyang mga seeds sa tinatawag sa ilalim. Yan. Diba? Mura na yun sa 2,000. Yung kanilang caricature, 50 lang po dito. Ayan po. Ayun, medenilia, ma. Caricature. Medenilia. Medellina. Ang aking pong parapol ay gagawin po sa February 20, alas 7 po ng gabi. Sali po kayo. Ay paano, wala naman pong bayad sa mga subscriber po. Sa mga subscriber ko po, nagpapasalamat ako. At doon po sa mga hindi pa po nakasubscribe, sana po mag-subscribe po kayo. Maraming pong salamat sa mga lagi pong sumasali sa aking mga parapol. Marami pa pong darating na parapol. Sana po lagi po kayong sumali. Malay niyo po, kayo po yung mabunot. Di ba po? Push!